Fish on. Fish on mga master. Fish on mga master. Fish on mga master. Fish on. Mamsa mga master. Hanap tayo ng magandang spot, mga master. Maghanap tayo ng magandang spot para sa pangawil, mga master. So ito na naman yung mga shoutouts natin bago tayo magsimula sa ating videos. Okay? So shoutout po kay Cesar Win Carl De Pedro. Okay? Salamat master sa suporta. And Noel Fishing Adventure. Master, thank you, thank you. GSA Fishing TV. Ito kay Lionel Fletcher. Okay? So, kahit hindi ko masyadong maintindihan yung message niya, I just wanna say thank you, Master. Thank you for your support. Dadas Fishing TV. Bro, salamat. GR Tumada. Pade, thank you very much. And of course, Kabigaunan Fishing Adventure. Okay, sabi niya present. Palagi talagang present ito si Master Kabigaunan. Shout out din kay Rots Fishing TV. Salamat sa suporta master. RGC Kasibad Fishing TV. Salamat din master. Ito kay Jansky Channel. Sabi niya, wow, libre na ulam. Heart, heart, heart. Okay, so Jansky Channel, maraming salamat po sa suporta. So doon naman po sa mga gustong magpa-shoutouts, paki-comment na lang po whenever na meron akong bagong video uploads. Paki-comment na lang po sa comment section natin kasi para may shoutout natin sa sunod na video natin. Okay, so yan lang po muna. Maraming salamat po.
Fish on mga master. Kaya to uy snapper. Okay. Pwede na. Good size na. Unang cast pa lang. So good size na. Tabi lang po. Good size na mga master, ha? Oh. Okay. Saan mga master? Uy, unhook. Naka-unhook. Unhook mga master. Unhook. Snapper yun. Unhook. Okay lang.
Uy, baba. Nakasirang ako mga baba. Ngayon, naglipat kami ng spot mga master. Nandito na kami sa Magasang. Malapit na. Malapit na talaga sa Magasang. Tabi-tabi lang po mga baba. So yan po. Yung nakikita nating rock formation. Sa Magasang po yan. Yun na po yung Magasang. So nag-change tayo ng setup kasi nag-loose yung screw ng ano na. Nandito tayo mga master sa ano? Sa bato, sa gitna. So nakikita natin yung rock formation ng Magasang. So dito tayo sa gitna, sa bato. Dito tayo mag-cast. Bigyan na sa kakilo na. Okay. So, master, oh. Anong ano kaya to? Oh. So, ito, kunin na lang natin to. Oh. Pwede na to. Oh. Uy. Maliit pa mga master. Maliit pa, oh. Ano na lang natin to.
Malamban, tol. Release na lang natin to para lumaki pa. Oh. Maliit. Maliit pa. Release natin mga master. Oh. Kasi maliit pa eh, para lumaki pa yun. Monster. Sean. Sean mga master. Kaya to. Mamsa. Mamsa na maliit. Mamsa, mga master. Okay na, thank you.